Venise Ocampo, a hospitality management instructor. Welcome to my class. Pleasant day to each and every one of you. Welcome to our class, Macro Perspective in Tourism and Hospitality. So for today's discussion, we are going to talk about the history of tourism and hospitality. So, of course, as a future hospitality professionals, it is very important for us to understand what is the historical origin of our industry. So saan nga ba nagmula? Ano nga ba yung pinagmulan ng turismo at ng hospitality industry sa buong mundo? Of course, a person cannot project the future without understanding the past. So we cannot move on sa future natin kung hindi natin naiintindihan or hindi natin nalaman kung ano man yung mga nangyari nung nakaraan. So in this case, we're going to talk about and explore the history of the marvelous industry called tourism and hospitality. So let's start discussing the history of tourism and hospitality. So of course, during the early tourism, travel and exploration are basic to human nature. So kumbaga nung araw po nakagawian na talaga yung pagta-travel sa iba't ibang mga lugar. Because in that way, na-explore natin, 'di ba? Nalalaman natin ano ba yung tungkol sa lugar na 'to. So, the term tourism was used only in the 19th century and therefore may pinanggalingan po yung word na tourism. So, tourism is derived from the Hebrew word Torah. So ano po ba ibig sabihin ng Torah? So take note of this. It means studying, learning, or searching. So we study the area, we learn from it, and we search furthermore about the area or a certain destination. So that is tourism or the what we call Hebrew word Torah. So next. Okay, so nung unang panahon daw, merong dalawang klase ng pagta-travel. So we have travel for business and we have travel for religious purposes. So nung araw, syempre, if you have business, meron kang mga negosyo, may mga pinagkakaabalahan ka about business, so usually nagta-travel ka base doon. While other people travel for spiritual purposes o yung mga pang-religious sector. So may mga nausong terms such as pilgrimages. Okay? So ano po ba si pilgrimages? Ito po yung journey kung saan naglalakbay tayo or nagta-travel tayo because we have a religious motive. Anything na may kinalaman sa relihiyon, okay? So yun po si pilgrimages. So it is made to fulfill a vow in case of illness of great danger or penance for sins. So, nung araw daw po, ang mga tao is nagta-travel para manalangin sila sa iba't ibang mga churches. Okay? Kasi meron silang mga malulubhang sakit. O yung iba naman nagta-travel sila sa mga pilgrimages na to para humingi ng tawad sa kanilang mga kasalanan. Okay? Kasi pag sinabi nating penance, ito yung mga penalty, mga punishment, or kung paano mo mababayaran. Okay? Paano ka makakabawi sa mga kasalanan na nagawa mo. Okay? So, those are the two forms of traveling. So, aside from that, naging famous din po nung early tourism si St. James of Galicia. Okay? Na matatagpuan po natin sa Europe. So, it was the foremost destination of English pilgrims in the 14th century. So, ito po yung isa sa mga church na pinupuntahan ng mga tao para po sila is magkaroon ng activities such as nga po yung pilgrimages. So ito po yung itsura ni St. James of Galicia na matatagpuan nga po natin sa Europe. Next, ayan, tourism in the medieval period. So pag sinabi kasi nating medieval period, most likely ito po yung sinasabi natin na Middle Ages. Okay? Na nagsimula noong 5th to 15th century. Okay? Kaya po siya sinabing medieval. So, no medieval period or no Middle Ages, yung travel daw derived from the word travail. Okay? So, may pinanggalingan din pala yung word na travel. So, it became burdensome,
dangerous, and demanding. Okay? Bakit daw naging parang mahirap yung pagta-travel or hindi safe yung pagta-travel ng Middle Ages? It's because yung mga roads daw po are not maintained and unsafe. Bakit unsafe? Kasi po may mga thieves o yung mga magnanakaw. Diba? Noong unang panahon, uso rin po talaga ang magnanakaw. And syempre kapag ganon, it may cause harm, diba? Sa mga turista as well. And of course, yung mga crusaders and pilgrims, sila lang po, okay? Sila lang yung usually nakakapag-travel nung medieval period. So talagang sacrifice yung pagta-travel nung Middle Ages. So how about naman po nung Renaissance period or nung Elizabeth era? So pag sinabi nating Renaissance, ito po yung sinasabi na fall of great Roman estate o yung sinasabi natin na rebirth of the culture. Muling pagkabuhay po, okay, ng kultura ng Europa at ng France. So kung makikita natin dito, dahil nagkaroon nga po ng rebirth or muling pagkabuhay, so yung mga universities, mga kilalang universities, na-develop po sila and therefore pwede tayong mag-travel for education. Diba? Let's say mag-aaral ka sa ibang bansa. So nauso na po yun noong Renaissance period. So travel for education became popular in the 16th century. And of course, dahil nga po uso na yung education, so yung mga pleasure-seeking young men, ayan, ibig sabihin ito po yung mga kabataan nung araw na yung pagta-travel is nagiging for leisure purposes. So ano ba ma'am yung leisure? So leisure po is ito po yung meron tayong tinatawag na quality time. Okay? Meron tayong free time na kung saan ginagamit natin yun, it's either sa pagta-travel or sa kung anong gusto mong gawin. So yun po is na-enjoy, na-enjoy ng mga kabataan, specifically mga kalalakihan nung unang panahon. The culture and the social life in Europe. So aside from that, nung Renaissance period, na dito rin po nauso yung mga tinatawag natin na spas. Okay? So yung spas po nung araw o yung tinatawag na medicinal baths, ito po yung parang clinic sa panahon natin ngayon or mga hospitals. Okay? So yung mga may sakit po, they sought remedy for their illnesses sa mga spas or medicinal baths na ito. Okay? So ano po yung itsura ng medicinal baths nung araw? So before we proceed sa picture, may isa pang term na minention. Yung term daw na spa comes or derived from the Wallon word espa, which means fountain. And during the Renaissance period, isa sa mga famous spa or isa sa mga famous medicinal baths is yung tinatawag natin na Turnbridge Wells. Okay? Na malapit po sa London. So makikita natin dito yung picture, ayan po si Turnbridge Wells. So isa siyang parang spa or medicinal baths na kung tawagin natin ngayon is mga clinics or mga hospitals. So kung may sakit ka, may karamdaman, pwede kang magpa-check up sa mga establishment na yan. So next, of course, there is a transition, kumbaga unti-unti nang umuunlad yung turismo. Kung mahirap yung pagte-travel noon, kung wala pang masyadong technologies, ngayon naman, during the industrial period, malaki yung naging pagbabago. Hindi lang pagdating sa technology, kundi pagdating sa mga social changes. So sabi dyan, essential social changes that made travel describable or desirable as recreational activity. So naging desirable na po, naging parang kagustuhan na ng mga tao na mag-travel kasi syempre naging maayos na yung mga kalsada, wala nang masyadong mga thieves. Sabi dyan, nag-increase pa yung productivity ng mga tao kasi marami ng mga may trabaho. Okay? Marami ng employed people noong Industrial Revolution. And because lumalago na po ang ating industriya, ang ating ekonomiya, nagiging urbanized na rin yung mga lugar. Okay? Ibig sabihin na de-develop na, may mga buildings na, okay, marami na mga establishment.
that syempre kapag nangyari yon, it gave more people motivation. Okay? So may motivation na sila, lumakas na yung loob nila na dahil may trabaho sila, okay, lumalago yung ekonomiya, meron na silang opportunity para po pumunta sa iba't ibang destination, especially during the holidays. So how about naman po yung modern tourism o yung tinatawag natin na tourism in the 19th century? Okay? So dito po, nauso na yung introduction ng mga railways. Okay? Yung mga tren, nauso na siya nung araw. And the development of steam power as well. So ito daw po, dahil sa development ng mga transportation services na yan, mas naging mabilis yung pagta-travel natin or increase in mobility. And during the 19th century as well, dito po nakilala si Thomas Cook. So sino po si Thomas Cook? He is the first excursion train trip, okay? O yung first excursion train trip niya was between Leicester and Loughborough. So saan po ba matatagpuan yung dalawang lugar na yan? So matatagpuan po natin yan sa United Kingdom. Okay? So yung first trip niya using train or yung mga trains nga po na yan, meron po siyang 570 passengers at a round trip fare of 1 shilling. So ibig sabihin round trip, balikan. Meron siyang 570 na pasahero o turista na sakay-sakay noong 19th century. So aside from that, nauso din po yung tinatawag natin na mga circular notes. So ano po ba ma'am yung circular notes na yan? So ito po yung usually para siyang cheque, okay, para siyang printed paper na kung saan po ito po yung binabayad, okay, if ever meron tayong mga bibilin. Ito po is tinatanggap na mga bangko, mga hotels, shops at mga restaurants. Okay? So as the 19th century drew to a close, nauso din yung photography. Ayan, 'di ba nung araw kailangan bibili ka pa ng mga film, 'di ba? Usong-uso yung brand na Kodak nung araw. And syempre, andyan na din yung mga guidebooks. So yung mga guidebooks na yan, pwede natin yan basahin if ever pupunta tayo sa isang lugar. So syempre, ayaw naman natin na maligaw. So doon sa guidebooks, may mga direction, may mga enough information about the destination na pupuntahan mo. So ano po ba ma'am yung itsura ni circular note? Ayan. So ito po yung itsura ni circular note. Makikita ninyo, 'di ba? So for 10 euros, ayan, makikita natin, pwede natin yan ibayad. Okay, sa bangko, sa hotel, sa restaurant, at sa mga shops nung araw. Ayan. So afterwards, dadako na tayo sa 20th century. So sa 20th century, sabi dyan, it is the beginning of the tinatawag nating pleasure travel as well. Okay? So mas lalo pang lumawak, okay? Mas lalo pang na-encourage yung mga tao na mag-travel kasi nagiging maayos na nga, okay, yung ekonomiya, yung mga destination. Okay? Bakit din sila nagta-travel? It's because of increasing wealth. Diba? Yumayaman na, dumadami na yung pera ng mga tao. It's because of the curiosity. Baka may bagong open na mga destination, restaurants, mga hotels. So yung mga tao nung araw gusto nilang matry. And outgoing attitudes of the people. Kasi yung 20th century, ito na po yung 1901 to 2000. Okay? So usually, marami na tayong mga kaibigan, even nga kayo, baka yung iba sa inyo buhay na during this time, na makikita natin yung development ng pagta-travel. And syempre, dahil nga tapos na yung mga wars, okay, so the railways as the means of travel declined with the introduction of the motor car. Okay, so medyo hindi na nauso noon yung railways na tinatawag. Okay, so ang nauso na noon is mga motor cars. O yung mga sasakyan talaga na usually ginagamit ng mga tao. So after the World War I, World War II also led to increased interest in travel. The war introduced combatants not only to the new countries but also to the new continents. So dahil meron na tayong mga panlaban, just in case magkaroon ng mga gera,
prepared na yung ating mga military people. So in that case, hindi naman na masyadong naging mahigpit yung pagta-travel. So as we go along the way, dahil nga 20th century na yan, okay, so nagkaroon na po ng mga bagong pagkakaibigan sa iba't ibang bansa. Okay, so naging magkaibigan na yung mga bansa dito sa buong mundo, and of course, naging maayos na rin or na-develop yung mga cultures. Pero syempre, hindi natin maiiwasan na may mga bansa pa rin na magkakagalit, okay, na hindi pa rin magkasundo. So aside from that, nagkaroon na rin ng progress, okay, pagdating sa mga aircraft. So hindi lang po puro land-based transportation ang nauso ng 20th century. Even yung mga palipara natin, okay, mga ginagamit nating transportation sa himpapawid is naging maayos na din or na-develop na din siya. So, nung 20th century din, the Philippines, Thailand, Singapore, Malaysia, and Indonesia have strengthened their tourist attractions to appeal to new markets. So, ibig sabihin, mas pinagbuti ng mga bansa na yan na iayos yung turismo nila para nang sa ganun, puntahan sila ng iba't ibang mga turista galing sa iba't ibang bansa. Now, after those history or mga origins ng tourism, let's move on to the history of hospitality industry. So, dito naman, let's begin to the 19th century again. So, dito, public dining was not popular. So, ibig sabihin, nung 19th century, hindi pa po uso si Jollibee, okay? Hindi pa po uso yung mga McDonald's, even yung mga cafeteria, diba? Hindi pa siya uso nung araw. Aside from that, many hotels were constructed without dining facilities. So may mga hotels na din, pero wala pa pong dining facilities inside. Wala pang mga restaurants, okay? Wala pang masyadong mga pwedeng kainan inside the hotel. So the hotel is primarily used only for staycation lang. O ibig sabihin, matutulog lang yung mga turista inside the hotel. So the hotel guests took their meals in their rooms. So may mga cases naman na yung hotel nag-o-offer sila ng room service. Okay? So order ka lang ng pagkain, and then yung pagkain kakainin mo doon sa room. I-deliver sa room ninyo. Hindi siya yung katulad ng mga hotels ngayon na meron tayong restaurant, meron tayong mga coffee shop na pwedeng kainan. So during the 19th century, naging famous po si Albemarle Hotel. Okay? So, isa siya sa mga hotel na meron na pong dining facility noong 1875 na nag-open sa London. So, ano po ba itsura ni Albemarle? Ayan po siya. Okay? So, Albemarle Hotel. Makikita natin when we go to Europe, United Kingdom, Spain, mga ganyan, meron talagang significance yung mga architectural buildings nila. Okay? Makikita natin na hindi siya basta-basta ginawa. Meron siyang meaning, meron siyang importance. Okay? So, next one is, So, in continuation of the 19th century, mas lumago yung mga luxurious hotel sa London. Okay? Pag sinabi kasi nating luxurious, ito po yung mga mamahaling hotel. Okay? Na kung saan, syempre yung mga tao, mahilig sila sa mga ganyan, lalo na if they have enough money. Okay? So, the next one is the Savoy, or tinatawag natin na Savoy Hotel. So, it was one of the best-known hotels na inopen ni Mr. Richard the Oily Cart noong 1889. So, si Richard Cart, in-employed niya yung dalawang lalaki na kung saan naging famous sa buong mundo. Okay? Ayan. So, sino kaya yung dalawang tao na yon na in-employed, okay, na ginawang employee ni Mr. Richard Cart? Ayan. So, as I was saying, meron talagang two famous men na nakilala sa buong mundo during the 19th century. So, sino kaya sila? But before that, ito po yung itsura ni Savoy Hotel. Okay, so ganyan ang itsura niya. Makikita ninyo para talaga kayong mag-check-in sa mga
architectural buildings na tinirhan na mga hari Trina noong araw. Ayan. So the two famous men that Mr. Richard Descartes employed is yung tinatawag natin na si Cesar Ritz. Okay, so take note of this. Cesar Ritz and Auguste Escoffier. So Cesar Ritz is the general manager. Okay, he is a well-renowned general manager. Tinawag din siyang King of Hoteliers and Hoteliers to Kings. Okay, so most likely marami siyang pagmamay-ari na hotel, specifically sa Paris. So while Auguste Escoffier is tinatawag natin na chef de cuisine. Okay? So si Auguste Escoffier po is a French chef rather, and a restaurateur as well. So aside from being a chef, marami rin siyang pagmamay-ari na mga restaurants. And not only that, isa rin siyang culinary writer. Okay? So most likely si Auguste Escoffier po ang nag-introduce ng French cooking method. So may mga ginawa din siyang libro na kung saan nakagawa po siya ng 5,000 recipes. Okay? 5,000 recipes ng mga pagkain ng mga iba't ibang cuisine. So that is Auguste Escoffier. So along with that, meron din pong naging famous na restaurant. Okay? Was the only famous and expensive restaurant na tinatawag nating Delmonicos. Okay? Na matatagpuan po natin sa United States. So, saan naging famous si Delmonicos? Famous for its Swiss and French cuisine. Usually, ano ba yung mga Swiss and French cuisine? So, any food na may kinalaman sa chocolate, sa cheese, sa mga breads, tarts, and risotto, and many more. Okay? So, ito po yung itsura ni Delmonicos. Ayan. Isa siyang hotel as well. Tapos, ayan, may mga restaurant sa baba or may restaurant. As you can see, malaki ang kanyang seating capacity. Maraming mga tables, fully furnished yung area. And makikita natin na talagang maayos yung mga table setup and equipments. So, next one is the Hotel del Coronado. Okay? So, itong hotel naman na to, it became famous because of its unique architectural style. Ayan, dahil naman sa pagkakagawa ng hotel, kaya naging famous si Hotel del Coronado. And of course, nauso din noong 19th century yung tinatawag natin na European plan. So actually, sa housekeeping ninyo, mame-mention yung iba't ibang plans na pwede natin i-avail kapag tayo is magbubook ng hotel. Ang isa po doon is the European plan. So yung European plan o yung EP na tinatawag, ibig sabihin dito, magbabayad ka lang para sa hotel room mo. Okay, babayaran mo lang yung kwarto mo sa hotel. Pero hindi ka magbabayad ng meals or ng pagkain mo. Ibig sabihin, separate yung bayad mo sa pagkain. Okay, so hindi po siya combination. Next one, ayan. Ito po yung itsura ni Hotel del Coronado. Ayan, makikita natin na kakaiba nga naman po ang kanyang architectural design. Makikita ninyo parang may, parang may spaceship. Tapos makikita ninyo na outside that, merong mga cottages na pwede tayong puntahan. Especially kung mahilig kayo na mag-beach. Ayan. So, next one is, let's move on sa 20th century naman. So, in 20th century, na-introduce po dito si Walter Anderson and Billy Ingraham, kung saan sila po yung nagsimula ng White Castle hamburger chains. Okay, so hindi lang po puro hotels ang nauuso nung araw, pati even yung mga kainan, such as yung mga hamburger chains, ayan. And of course, yung restaurant na tinatawag nating Le Pavillon de France, na nag-open naman po siya sa New York. So, let's see kung ano po itsura nila. Ayan. So, ito po si White Castle Hamburger. Unfortunately, wala akong makitang clear picture of this hamburger chain. Pero ayan po siya. And we also have the Le Pavillon de France. Ayan.
So as you can see, very minimalistic, very aesthetic yung lugar. You can appreciate the beauty of the hotel and the restaurant as well. Ayan. So aside from that, isa rin po sa mga na-introduce na kilalang hotels is si Four Seasons. But si Four Seasons po is hindi lang siya basta hotel. Okay? Isa rin po siyang restaurant or the first restaurant to offer seasonal menus with its modern architecture and art as a theme. Okay? So dito naman sa restaurant na to, most likely they offer mga delicacies na per season. Okay, like for example, fall, winter, yung mga ganon. Summer, ano yung mga delicacies na, or mga cuisine na pwede nilang i-offer. Ito po ang itsura ni Four Seasons Restaurant. Okay, so now, how about yung mga establishments naman? Okay, or yung mga restaurant establishments na naging famous also noong 20th century, specifically during the 1970s. So we have the Taco Bell, the TGI Fridays. So yung number 2 si TGI Fridays, meron yan sa mga malalaking SM malls. Ayan, we also have Houston's and Red Lobster as well. So aside from the restaurants, nauso na rin yung iba't ibang mga inns and mga motels during the 1970s. Andyan po si Days Inn. Ayan, Days Inn, we have the Super 8 Motel, and we have the Comfort Inn. So those are the three motels and inns na na-introduce noong 1970s. So aside from that, dahil syempre lumalago ang ekonomiya, kumikita itong mga hoteliers at mga restaurateurs na to, naging uso na rin po or naging famous ang iba't ibang mga corporations and high-class chains na matatagpuan natin sa North America at sa iba't ibang bansa. So we have Four Seasons, we have the Canadian Pacific. Ayan, so let's see their picture. Ayan, we have Marriott Hotel, Four Seasons Hotels and Resorts rather. We have Hyatt, Sheraton, Hilton, Radisson, and Ramada Hotel. So, yung iba sa kanila dyan, hanggang ngayon is namamayagpag pa rin. Okay, sa hospitality industry. And, ayan. So, let's move on to the pioneers of the tourism and hospitality industry.